Ay, sandali, sabi. Ay, kasi mga pa, mga pa, mga
lang. Kinapi ka pa na ako ni. Kasi okay ano ko lang piso na kailangan. Wait. Ulang. Bakit anak ko yan? Sa naman na sorry sa dumaan. Mandaas yun. Ano pa? Ang may lupa. Pamaw na.
Dati, nasa Ano yung school? mga mataliw ng yan. Taliw na. At ano na, ang agresif na. Basta, dapat ko tayo. Nagtaram kasi nga, nagtaram ng Kasi ano nag-ibig? Orano. manlumot. Mataliw ng ayay ng mga Dahil si Mayor, ay, ang mga maestra niya. sama si Mayor. Hindi lang mataliw. Ang mga ayaya. Din kasi, Minildo. Oo. Ate nito, yung mga na ka mo. Nalaban ako kay Iyo. Nulog ko ng mga baratang amo. Correct. Mabatasin sa maipo. Mababaral sa kasi naman klase ko na ano, kada maestra nagsilang na niya mga forma ka. So, number Mayor talaga anong sagada na number. Kiling mga ano mga tao kayo sila. Alay ko. Naramay na naman. Ba't hindi man sana. Kayo sama Sayang. parang taon sinambal. Parang May na sa mga kaul hapon. ano yan eh? Siguro na Sabi sa kaya ang say yan eh. This is sa kuya. Kanina
20. Ano ko naman ko tang pangkalata. Oo.
Okay lang. Sino? Gusto ko ini tumpan tubig.
Ito ba?
Makanya ada sih.
ulo mo.
yun.
Ginawa ko, kasi kayo dito, nasa ko, ito, yun na. Sarap.
Nakalaw.
sa bahay. Yo! Yo! Oo, kaya.
Itulog. Alam mo,
Ha? Sigurado pa kayo. Dapat. Okay. Ano lagi na?
Sabi ko kapaya.
Kaya mo? Ikaw ulit. Tumpang. Ako. Dapat bye. Baro. Oh.
Oh!
Siguro. Uga na nagpundot kami nga.
Aku mama. Ay, kung nasa nakipamay sa tayo, kumaan.
Ano ulit ba? Ano ba ka?
Pedro?
Hindi bisa. Basta.
Oh, yan. Ada nila, di ba? Bagay.
Sige na.
May rig na niya ako. Pangarap ini kami. Masuk lagi sa dito. Lain mo. Ito sa rin sa inyo. Kami sa Kuya Jo sa district. Tingin kayo sa rin. Oo. Wala ay pakikinig. Narayahay ko. Bakit? Ano ba sarap? Hindi ako nagkakawa. Ano? Kailangan Ay,